So, magandang araw sa inyong lahat, magandang gabi, magandang umaga. Kung bago ka lang dito, ay huwag kalimutang subscribe ang aking channel. Like na rin, comment, and share. And click the notification bell para ma-update ka sa mga i-upload ko pang mga videos. Okay, ang topic natin ngayon ay kung paano mag-download ng font face or font style na i-insert natin sa Photoshop. Maya-maya, antabayanan nyo, papakita natin yon. And then, ano nga ba ang use ng crop? At ano rin ang gamit ng warp sa shape. So, ipapakita din natin yan at malalaman ninyo maya-maya. So, itong video ito is para lang sa mga beginner o nag-i-start pa lang sa Photoshop. Okay, so simulan na natin. Okay, so ang first natin gagawin is mag-download muna tayo ng font face. So, open natin yung Google, double click, nag-open na yung ating browser, and then Google, yan. Then search natin yung www.dafont.com. Ayun, enter. So, yung mga font style po dyan is free. Free pong i-download. So, may mga iba't ibang style yan. So, click natin yung dafont. Ilalagay ko pala yung kanyang link sa baba ng description. So, click nyo na lang doon, hanapin niyo doon para diretso na kayo makapunta sa website. So, yan, nakikita nyo, may mga font face na. Ayan. So, ayun yung mga pangalan niya. And then, ayan, pag kinlik natin ito, download, automatic magda-download na siya. Mapupunta na siya dun sa download folder nyo. Okay? So, hanap tayo ng iba. Meron tayong mga iba dito. Ayan, click natin yan. Fire Eyes. So, lilipat tayo. Iba't ibang font face yan. Or font style. So, try natin dito sa comic. So, inulit ko pre-futong gamitin. Pwede tayong kumuha ng mga font face dito. Okay, so hanapin lang natin si... Ang dami. So, next natin. Gahanap ako ng kakaiba. So, pwede nating i-next doon, no? Sa baba. May mga number yon. Lumagpas kayo. Yan. So, madami yan. Hanap lang kayo. Ito ang aking napili. Si Heroes Legend. Itong font face na to, ito yung aking i-download. So, madali mag-download. Click nyo lang yung download. Ayun, lalabas na yung parang WinRAR niya doon sa baba. Ayun. So, ibig sabihin, na-download na natin. Minimize. Punta tayo sa folder. Hanapin lang natin si download. Ayun. Ayan. Ito na siya, no? Heroes Legend. So, ilagay lang natin sa desktop. Right click. Copy. Minimize. Right click. And then, face. Ayan. Ayan na siya. Okay. So, ang gagawin lang natin, i-right click natin. And then, extract here. So, ibig sabihin, ilalabas natin siya dun sa WinRAR. Ayan. By the way, no, yung WinRAR, ilalagay ko din yung link doon sa description. Yung mga walang WinRAR, makapag-download din kayo. Okay? So, heto na yung dalawang klase yung ating font face dyan. So, ABC Hero Legend, same lang din yon. So, ito yung white, and then ito naman yung black. So, pwede yan kahit na saan yung gamitin nyo dyan. Okay? So, ang gagamitin natin siguro ito. So, ang gawin nyo lang, double click nyo lang yan, lalabas yan, and then, install. Ganyan magiging text ninyo. Yan, pinapakita niya. Okay, and then, close. Punta na tayo sa Photoshop. So, double click. Yan, tayo lang natin. So, nag-open na. O, file, ayun. New, gawin nating 10. Tapos, palitan natin yon. Font style. Ang file name niya. So, CMYK, okay na yan. White, may white background, okay. Ayan yung kanyang work area. So, since nakapag-download na tayo, click natin yung text. Then, click natin yan. So, mag-type muna tayo ng text. Amazing font. Yan, amazing font. And then, click natin, highlights natin. Kinlik ko, hinold ko yung mouse. Hindi nakuha yung A. Kinlik ko, hinold ko yung mouse, or simply, Control A. Yan, para ma-highlights na siya. And then, dito, papalitan natin yung font face. Hero. Click lang natin yon para madali nating ma-search. Basta, alam niyo yung pangalan ng font face na ilalagay nyo. So, Hero Legend. Ayan. So, pag kinlik natin itong check, yan, amazing font. So, napansin nyo, lahat siya is caps, all caps. Kasi yun yung lumabas doon sa display. Yan, no? Okay, all caps kasi yung kanyang display. So, balik tayo.
and then check, and then move tool, kinlik ko yung move tool, igitna lang natin konti. Ayan na-apply na natin yung font style or font face niya. So, ang gagawin naman natin, maglalagay tayo ng shape. So, rectangle uli, click natin yung rectangle tool, click, and then drag, bitaw. Ayan. So, napansin nyo, no? Natakpan yung ating text. So, F7 lang natin yan. So, ito siya, yung text natin. Amazing font. Tapos, rectangle, yung ating shape. Nasa ibabaw siya. So, ang gagawin natin, ilalim natin yon. Tapos, ibabaw natin yung text. Ang ginawa ko, hinold ko lang yung mouse, left click, and then binaba ko. So, hindi pa rin natin nakikita yung text. Bakit? Kasi, pares sila ng kulay. Okay? So, bakit sila pares ng kulay? So, naging default niya yung kulay ng rectangle at saka yung text. So, click lang natin yung text and then, punta tayo sa text, yung type tool. Ayan o, tignan nyo, violet din, di ba? Palitan natin, click. So, gawin natin kulay dark red. Hindi, medyo, siguro. Ayan. Okay, so yan na, nakita na natin yung text. I-move lang natin konti. So, since naka-highlights na doon, pwede na natin siyang i-move. Hold natin yung mouse or gamitin natin yung arrow sa keyboard. Arrow up, pwede yon, pindutin natin. Arrow down, arrow left, para matansya natin kung saan yung spacing na i-adjust natin. Yan, para ma-center natin siya. So, yan na yung ating text. Andyan na rin yung ating shape. So, ano yung susunod natin? So, gagamitin natin pala, nag-insert na tayo ng shape. Gagamitin na natin, ano nga ba yung use ng warp sa shape? So, ganito yan. Try na natin. Punta tayo sa rectangle, click natin, and then Control T. Ayan. So, hinighlights niya yung mismong shape. So, ang gagawin lang natin, right-click. Ayan, right-click, no? Nag-Control T tayo, nag-free transform tayo. And then, by using Control T, tapos, si warp ang gagamitin natin. So, ito muna yung ating gagamitin. So, wag muna natin ginagalaw yung mga iba niyan. Siguro, by next video, magagamit natin yan. For the meantime, si warp muna. Click natin si warp. Ayun, napansin nyo, may nagkaroon siya ng parang horizontal line na dalawa and then vertical na dalawa din. Kumbaga, nag-divide yung ating shape. So, ang use ng mga point na yan is ma-adjust natin yung shape niya or ma-curve natin. No? Parang yung previous one natin sa pen tool, ina-adjust natin yung point niya. Let's say, for example, lalagyan natin gano'n. Pwede. So, hinold ko yung mouse and then hinold ko ulit yung mouse. Dinrag ko. Hinold ko yung mouse. Dinrag ko. Hinold ko yung mouse. Dinrag ko. And then, hinold ko ulit yung mouse dito. Dinrag ko. Hinold ko yung mouse. Dinrag ko. So, ganun lang, no? Yan. Okay. And then, check. Ayan na, no? So, depende sa inyo, no? Pwede nyo uling gamitin. Warp. Pwede nyo ibalik yan. Yun nga lang, ang problema, nag-iiba na yung movement ng point natin. Hindi na natin may babalik. Kung babalik man natin, Control-Alt-Z. Ibabalik natin sa dati. Okay, pwede yun. Okay, so, i-warp natin ulit. Right-click. Hindi. Sorry. I-highlights muna natin si rectangle and then Control-T. Ayan. And then, right-click, warp. Hold dito. Natin. Dito. Pinrag ko lang. Point na, tato nyo lang. Yan, dito. Yan. Okay, naayos na natin or nagkaroon na siya ng design yung ating shape. Lagyan naman natin siya ng layer style na tinatawag. So, lagyan natin siya ng stroke yung text. Double click. Yan. So, stroke. So, mas maganda yan is white. Ang combination yan. Click natin white. Yan. Okay. And then, pwede natin namang ayusin pa yung ating shape. So, gawa tayong style dito sa shape. 2 colors ang gamitin nating kulay. Double click. So, gagamit tayo ng gradient overlay. Click natin yon. Ayan. Double click natin yung gradient overlay. And click natin gradient. So, dito, meron na akong video nito pero inuulit-ulit ko para at least makabisado nating mabuti. So, si black. Click natin yan. Kinlik ko yon doon. And then, kinlik dito. Lalabas yung kulay. So, gawin natin kulay dark blue. Yon. Okay. And then, dito, double click. Naging yan.
or medyo dark blue din siya. Ito, hindi naman ganong dark blue eh. Yan. So, ganyan yung combination niya. Okay na yan. And then, lagyan natin siya ng inner glow. So, double click. Chinek ko. Pinlik ko lang yon, inner glow. And then, palitan natin ng kulay siguro. So, ganun din, no? Pag nagpapalit tayo, mag-inner glow tayo. Double click din natin to. So, ang inner glow natin, sky blue. Ayan, may pagka-sky blue siya doon. And then, dito, same as lang. Double click. Ayan. So, dark sky blue. Ayan. And then, okay. Ganun lang mag-insert. So, size. Ayan, napapansin nyo, no? Nagkakaroon siya ng pagbabago doon sa rectangle. So, size. Ayan. Ganyan lang siguro. Okay, choke. Guhit niya sa loob. Ayan, tansyahin nyo lang. Ayan. Okay. So, dalawang klase lang yung ating ginamit. So, sige, gamit pa tayo ng isa. Siguro, lagyan natin ng... Dito kasi, gawin natin siyang green. Ayun, dark green. And then, lakihan natin. Okay. So, yan na. Simpleng-simple lang yung ating design, no? Parang pwede na nating itatak sa t-shirt yan. So, gumagawa lang ako. Same lang din yung mga ginagamit kong style. Pero, iniiba ko lang yung mga design. And then, gamitin natin si crop. Paano ba natin siya ginagamit? So, click lang natin yon. Ayun, nakikita nyo yung parang meron siyang square ngayon. Yung kanyang shortcut key is letter C, tool or letter C. Click natin. So, napansin nyo, may kakaroon siya ng lining. Ayan, no? So, yung mga yan, pwede nating i-adjust. Kakrop natin siya, no? Yan. So, since yung size ng kon natin, hindi kasi match dun sa nilagay natin, masyadong maliit. Kaya, ang ginawa natin, gumamit tayo ng crop. Okay? So, okay na siguro yan. And then, pag chinek natin yon, ayan na yung lalabas or ayan na yung magiging output niya. I-save na natin siya, no? So, file. And then, save for web. Okay, so PNG 24. So, yan na yung PNG. And then, okay na lahat yan. Wala na tayong papalitan dyan. Yan, lalabas kung saan destination. So, punta lang natin sa desktop para makita natin. Font style, only save. So, once again, yun na yung ating tutorial. Sana may natutunan kayo kahit papaano. Maraming salamat. And please, supportan nyo po itong channel na to. Nagpapasalamat na po ako sa inyong lahat. And see you po sa ating next video. God bless sa inyong lahat. Thank you.